Walang kahirap-hirap sa side mo kung minamahal ka ng partner mo. Hindi ka talaga mahihirapan sa kanya na baguhin siya dahil kusa niya itong gagawin. Dahil yun nga, mahal ka niya. Yo, what's up? Ayan, shoutout sa inyong lahat yan mga utol, and then welcome sa video na ito. So once again, this is payong kaibigan ni Kiko. Dahil ito, dagdagan na naman natin ng inyong mga kaalaman. Kasi ito, ang magiging topic natin sa video na ito, isang instead na pagbawalan mo siya, ito gawin mo para magustuhan ka pa niya lalo. Okay? So ito mga utol, ituturo ko sa inyo hayong magandang gawin ninyo instead na pagbawalan mo yung partner mong lalaki. Kasi most of it mga utol, karamihan sa mga kababaihan ay talagang pinagbabawalan yung mga partner na lalaki. The more kasi na pinagbabawalan mo yung isang tao, dito siya masasakal utol, at saka the more ring pumipiglas. The more na gustong makawala. Kasi once na pinagbabawalan mo is parang hindi niya magagawa yung mga kagustuhan niya eh. Parang hindi siya malaya. Hana yes, may jowa nga siya, may girlfriend nga siya, pero kahit mga konting bagay na gusto niya lang naman sana gawin is hindi niya na magagawa. Na kahit sa trabaho niya is pinagsisilosan mo pa. Na kahit aalis sila ng pamilya niya is pinagsisilosan mo pa or pinagbabawalan mo pa. Yan po ang tinatawag natin na toxic relationship once na palagi mong binabawalan yung partner mo. So ito ngayon yung tanong, Kuya Kiko, kaya ko lang pinagbabawalan yung partner ko dahil maraming beses ko na siyang nahuli eh. Hana may kachat na ibang babae, may kausap na ibang babae, or may nilalandi na ibang babae. Well, ito mga utol ha, actually, hindi rin matatapos eh. Or hindi magbabago yung partner mong lalaki sa pamamagitan na pinagbabawalan mo siya or palagi mo na lang siyang hinihigpitan. Ang pinaka-best solution dyan is kumalas ka na lang. Ha, dahil once na kumakapit ka pa, ha, sa lalaking alam mo na nga na parang nasira na yung tiwala mo is the more ka lang din masasaktan eh. Ha, ikaw lang din yung gumagawa ng pasakit sa sarili mo. Kumakapit ka pa dahil sa anong rason utol? Dahil mahal mo pa? So ang tanong ha, nagmamahal ka sa taong niloloko ka lang din naman. Na kahit alam mo na nga na may kinakausap na siyang ibang babae is still nandyan ka pa rin. Kailangan mong gumising utol. Asa kung ano yung katotohanan. Sa kung ano yung nakita mo dahil yun yung totoo. Huwag kang maniwala sa salita or sa kung ano man yung sinasabi ng partner mo dahil marunong itong magpakunwari or pwede ka talaga niyang mamanipulahin. Ha, papaikutin or babalik na rin. Babalik na rin niya yung mga situation utol. So kung doon ka maniwala sa salita niya, kaya ito rin yung magiging dahilan kung bakit ka nag-e-stay. And then paulit-ulit ka lang naman nasasaktan, paulit-ulit ka lang naman binubola or ginagago. And then magtatanong ka na, Kuya Kiko, bakit ganito? Paulit-ulit na lang akong niloloko ng partner ko. Dahil yun nga utula, given na siya na ganun siya klaseng tao. Pero ikaw kasi is nakikinig pa sa mga sinasabi niya. Na kahit harap-harapan mo nang nahuli. Na kahit alam mo na nga ha, na ganun siya na may kinakausap talaga na ibang babae. And then still nandyan ka pa rin dahil sa mga pinagsasabi niya. So kaya ngayon yung maging solusyon mo is pagbawalan mo siya, tihigpitan mo siya, or sasakalin mo siya. The more lang din talagang magiging toxic yung relationship ninyo. Kung wala ka ng tiwala utol sa partner mo is mas mainam pa na bitawan mo na lang siya. Eh let go mo utol. Kesa humahawak ka pa, kesa nag-hold on ka pa. Dahil takot kang mag-isa, dahil nasanay ka nang nandyan siya palagi. Kung yun yung maging mentalidad mo utol, natakot kang mag-isa or nasanay ka na, talagang hindi ka makakaalis or makakawala sa sitwasyon na ito. Hindi mo mababago yung partner mong lalaki sa pamamagitan ng pagbabawal. Hindi mo mababago yung partner mo or yung ibang tao sa pamamagitan na pinagsasabihan mo or hinihigpitan mo or hindi mo rin talaga duty or responsibilidad na baguhin yung ibang tao. Kahit once mo lang nasabi utol na ayaw mo ng ganito, ha, ay sapat na yun. Isang beses mo lang dapat sabihin yun. Once na palagi ng paulit-ulit, it means inuulit-ulit niya lang din. So ibig sabihin is may sakit na or sakit na talaga ng partner mo yung ganito, yung mga ayaw mo. Halalong lalo na pagdating sa pagiging pagkababaero. walang ibang makapagpapabago sa tao utol, kundi yung sarili niya lang din. Like for example sa akin, hindi mo ako mababago. Ha, kung ako mismo is, hindi ko kusa na babaguhin yung sarili ko. Pero ito utol ha, once na napapansin mo yung partner mong lalaki is may pagbabago, dahil yan sa love. Kasi love conquers all nga, di ba? Kahit ako nga utol, once na mahal ko yung isang tao, nagugulat na lang ako minsan sa sarili ko na, uy, parang kaya ko naman iwasan yung mga ayaw niya. Kasi ayaw ko ring mawala siya. Yes, kaya kong baguhin yung sarili ko, kaya kong iwasan yung mga bisyo ko, dahil mas importante yung tao na to compare sa mga bisyo ko, sa mga nakasanayan ko. Ganun lang po yun utol. Walang kahirap-hirap or hindi ka talaga maghihirap sa partner mo kung minamahal ka ng partner mo. Hindi ka talaga mahihirapan sa kanya na baguhin siya dahil kusa niya itong gagawin dahil yun nga, mahal ka niya. Pero once na palagi mo na itong pinagbabawal sa kanya, and then paulit-ulit pa rin, isa lang ibig sabihin niyan utol, hindi ka ganun ka-importante sa kanya. Mas importante pa kung ano yung nakasanayan niya. Okay? So yung pinaka-best solution mo dyan, alam mo na, nasabi ko na rin kanina, kundi kumalas ka muna or umalis ka sa taong ito para maging guminhawa rin yung pakiramdam mo. Ah, trust me utol, sigurado yan, liligaya ka rin. Kaysa mag-i-stay ka sa ganitong klaseng relationship or ganitong situation, mas lalo ka lang masasaktan. Mahihirapan at saka mahihirapan ka pa utol. Okay? So ganun nga utol ha, mas mainam pa na hayaan at hayaan mo na lang yung partner mo kung ano man yung gawin niya. Pero kapag lumagpas na sa limits mo, kapag lumagpas na sa boundaries mo, it's time na kumalas ka na. Dahil for sure, hindi na magbabago yan. Okay, so yun lang mga utol ha. Sana'y nakatulong talaga yung video na ito. And then ito syempre, magsha-shoutout tayo. Ito ha, shoutout nga pala kaya Wilma Agaraw, yan kay madam. Ayan, from Japan to Australia. Yes, palipat-lipat lang madam ha. Shoutout sa'yo, sana all talaga. Yun, and then ito si Asal from Riyadh. Ayan, shoutout sa'yo Asal. And then si Rose Alvar from Qatar. Yun, shoutout din sa'yo sa mga taga-Qatar dyan or sa mga nandyan sa Qatar ngayon. At saka si Ney Sagitarius. Ayan, Ney Sagitarius ha, shoutout sa'yo. And then si Dolorosa Puldanes from Laguna City. Ayan, shoutout din sa inyo at saka sa mga pamilya nyo na rin. Ayan. And then si Marites Andrade, shoutout din sa iyo. At saka si Cherry Alvis from Oman. Ayan, shoutout din sa iyo, madam. And then syempre, yung mga kababayan natin dyan, ng mga OFWs kung saan-saan na kayo naroroon sa ngayon. Ingat-ingat lang ha, and then shoutout na rin sa inyong lahat dyan. So yun ang mga utol, sana'y nakatulong talaga yung video na ito. So ingat kayo. God bless and babush! Bakit may sindi?